Minsan po ay gaganapin po ang van driving si Pipideli sa Plaza Quezon, Naga City. Mga kamping mga katropa. Mamaya pang 6 mag-umpisa yan. Magagaling na mambabatas ang tropang angat. Dalhin natin sila sa kanilang posisyon para magampanan nila na tayo ay mabunuan ng mga gobyerno ng tapat. Tama ba? Okay, maasahan natin kayo dyan, ha? Sama-sama tayong lahat. Okay? Pero, pag pinaghinaan tayo ng loob, okay lang, pwede namang huminga. Pwede naman yun, di ba? Pero laban lang. Tapos, pag lumaban tayo, kailangan nakamiti. Kasi rosas, di ba? Ang kulay ng bukas. Puno-puno ng pagmamahal. Kaya, pero pag yun kasi rosas na. Yeah. Kaya, may ihandog akong kanta para sa inyo. Para pag napaghinaan kayo ng loob, katahin nyo na rin to. Narinig ko itong kinanta ni President Lenny kasama si Jillian. Nakita ko dun sa social media, kinakanta niya. Ito, hihiramin ko muna sa Eraserheads. Pero sa susunod, sana, Eraserheads na ang kumanta. At pauwi natin yan. Promise ko yan sa inyo. Okay, itong kanta to para sa mga Kalanaga, para sa buong Pilipinas, para sa mga Pilipino, sa lahat, kahit saan sulok man ng mundo. Para sa inyo dito. Kanta rin tayo, ha? Sure na dito. If you yes, we'll stay through the bad times. Even if I have to get you every day. If I with a smile, we'd never be too happy in the sun. And a world where everybody story. It's a one that love can make the world go round. But don't let it bring you down. Turn your face into
ang nangyayari. That's why sa Parmani, hubad lahat sila. Yung mga ninakaw nila, 42 million, labas ang kanilang, Lamborghini. Alam ko lang kung anong hamburger. May marami kotseng Lamborghini na 25 million. Meron mga Porsche na binibigay sa kanila. At lumalabas na talagang pinapayagan. Nakita ninyo, aalis sila at pupunta sila sa Dubai. Nag-hire ng $150,000 sa aeroplano. At alam namin ni Kiko Pangilinan yan, alam namin ni Risa, Monteveros, kasama ko nag-imbestigayan. Nahuli namin, nakalain nyo, nanguha ng aeroplano $150,000 para itakas yung mga Darganis. Huli sila. At yan ngayon, nakakulong sila. Hindi natin pawawalan habang buhay dapat. Sa morning ko, nakita ninyo, lahat ng mga walang hiya. Pati doon sa immigration, nakakulong for life. Hinuli ni Dick Gordo niya. At nahuli sila. Yung mga nangungurakot sa drugs, hinuli ni Dick Gordo niya. Kailangan ipakita natin na ang leader ninyo ay may will, may belief sa bayan. At alam niya na ang tao, ibabakap siya ng tao, pagkatama ang kanyang ginagawa. Tama o hindi? Ano yung sa Bicol? Marami kayong hero dito na si Wenceslas Robinson, isang idolo ko. Kaya ako naging youngest delegate sa Constitutional Convention dahil kay Wenceslas Robinson. I was still a student in the College of Law, second year law. Ako ang naging youngest delegate. Nakita ko si Wilson sa pagkamatay para sa bayan. Pati panimigyan, pinatay ng mga hapon. That is why, that is never left my mind. Kaya dito sa ating bansa, kailangan natin ngayon, umpisahan natin ang pagbabago and it starts with us. Sa atin nagsisimula at kung hindi tayo magsisimula, patay-patay ang bansa. Kulinan tayo at tayo, we're running in order to stay in place. No sir, we're running patras, hindi pa forward. Kailangan mag-pass forward tayo. I have hope, however, in Bicol. You have the most number of schools. Nagulat ako. Ang gaganda ng mga simbahan ninyo. Kaya dapat, ibilan natin dito yung mga makasalanan doon sa Maynila. Siguro pa nyo sabihin, Ego te absolve, abigata, acaterati suis, inomini Padre, Espiritu Santo. Amen. Isasabihin ko sa inyo, lahat ng oras kasama na ako sa hirap at ginhawa. You do not have to invite me. And you know I will stand up for what is right, whether it is disaster, whether it is corruption, whether it is a threat of COVID. Number one kami sa Red Cross na nag-test sa COVID. Number one kami na nagbabakuna. At number one kami na nagbabakuna sa lab. You do not have to ask me. Nobody po mag-anon my head and say, gawin mo ang trabaho mo. Gagawin ko ang trabaho ko sa bagay. Yan ang sinumpuan ko. Sinig Gordon para sa tao. Una ang tao. Walang kaibigan na sinasabi ng araw na yan. Hindi ako ganon. Ang sinasabi ko, my duty comes words. Sabi nga ni St. Thomas More. Sabi ni St. Thomas More na yun, I am thy king's servant, but God's words. Nasabi ni Quezon, my loyalty to my party ends where my loyalty to my country begins. That is what we must be today. We must reinvent ourselves. Gagawin natin ang ating sarili. We cannot wait for others to change us. Nobody will wait for us. We have to reinvent ourselves. We have to be better in school. Dagdagan natin ang mga eskwela dito sa Bicol, sa buong bansa. Ayusin natin ang infrastruktura. Gawin natin itong Bicol. At ito ay balik natin yung Bicol Express. Ang dami-dami na nakako niya. Hindi natutuloy. Product and it will bring tourists faster here. I was your Secretary of Tourism. Gagawin po natin yan. Pagka tayo ay nabalik natin, hindi ako nangangako. Lahat ng kinapangako ko, nangyayari. Kaya hindi na po ako magpapakahaba dito. Ayokong mata-time out ako. Out of time ako. I will just say, maraming salamat sa inyo. Diyos mabalo sa mga tutulano. Pinagmamalaki ko ang Bicolano sapagkat kayo ay may paninindigan. Kayo ay nalaman ang gusto kahit anong mangyari. Thank you very much. God bless you. God bless the Republic of the Philippines. Mabuhay! Thank you very much. God bless.
Akikan, Naga City, si Frank. Iyo po, doon po siya tumira sa Barangay Lerma. Kaya kung pwede na ako mag-shout out sa mga kamag-anak ko kasi ng iba pang taga-Barangay Lerma. And speaking po about shout outs, may isa na po akong shout out para sa inyo ngayong gabi. Healthy buhay at hanap buhay. Iyon po, may simple akong ituturong sign language para po madali nating matandaan. Ganito po. Subukan nga natin. Healthy buhay, hanap buhay. Sarap pa. Healthy buhay, hanap buhay. Ayun. Sabi ko nila, tayong mga botante, kailangan pilatisin yung mga nanliligaw sa atin. Itanong yung kanilang track record, hingiin yung kanilang resibo. Ganun ba yun? Okay na. Kasi marami tayong resibo. Marami din naman tayong natrabaho bilang senador. Nitong nakaraang 17th at 18th Congress, nakapagbasa po at nakatulong magpasa ng higit kumulang mga 20 batas. Okay na po ba yun? Akala ko kasi baka kulang pa yung 20 eh. Kasama po doon yung nagpahaba ng maternity leave ng mga nanay at maternity leave ng mga tatay. Kaya po, yung mga nagdagdag ng benepisyo ng solo parents, yung mga pinipigil na itaboy tayo ng emergency room dahil lang wala tayong pambayad ng deposito. At yung din magdodoble sa pensyon ng mga senior citizens. Iyo po, pero ang tanong dyan, gusto nyo ba ng isa pa? Naku, salamat Toby. Yun ding ating Healthy Pinas Mobile Clinic at Medical Missions, nakapagsilbi na rin naman ng daan-daang libong mga pasyenteng Pilipino dito sa ating bansa, kahit pa sa gitna ng pandemya. 500 munisipyo sa bansa, kasama na siyempre ang Bicolandia. Patunay po na kapag Ontiveros, nationwide kumilos. Hanggang na rin sa isyu ng kuryente. Kasama yung mga electric cooperatives natin, pati digdi sa Bicol. Kaya shout out din sa Kasureco! Puso para sa Pilipino, kinilig Fredo, di ka ko may tapang. May puso para sa Pilipino, kinilig Fredo, di ka ko may tapang. May puso para sa Pilipino, kinilig Fredo, di ka ko may tapang. May puso para sa Pilipino.
Lungsod Redaksyon! Mahal na kami sa tuya ka, boss! Magandang gabi po sa ating lahat, mga kakamping! Sa lahat ng ating mga kababayan na nakasubaybay sa social media, saan mang panig ng mundo. Kumusta po kayo? Uya kitang unyan, nagkakatiripon, naigwang sarong boses, sarong hiro, asin sarong kusog, pigigilid ang mga personal na interes. Bako sana para ipahayag ang satong suporta, kundi parang magtaya, maglakaw, asin papangyarihon ang satong kamautan para sa satong kahimanwa na maging sunod na presidente kan Republika kan Pilipinas, Attorney Leni Robredo. Sa mga kababayan namin sa ibang panig ng bansa, bagamat maliit lamang ang aming lungsod, maliit man ang aming bilang, ngunit napakalaki ng puso, pag-aambagan at pakikilahok ng aming mamamayan. Kaya nga po kamakailan lamang muling kinilala ang aming lungsod bilang top 1 overall most competitive component city sa buong bansa. Ito ay patotoo na ang tunay na yaman ng isang bayan ay ang kanyang mamamayan. Ito ang resulta ng pagbibigay ng kapangyarihan sa ordinaryong tao. Ito ang nais papangyarihin natin sa buong bansa. Sa gobyernong tapat, angat buhay lahat. Sa lungsod ng Naga, umusbog ang mabuting halimbawa ng pamamalakad ng pamahalaan na naging pamantayan ng napakaraming nagnanais baguhin at itama ang sistema ng pamahalaan na karamihan ay nailatag sa panunungkulan ng isa sa mga pinakamahusay at tapat na anak ng Naga, ang aking boss na ako'y City Legal Officer pa, Mayor Jess Robredo. Kaya nga po Nasa katapatan ang susi ng pagtupad sa layunin ito. At hindi na dapat pinagdedebatehan ang pinuno, lalo na ang Pangulo.